ganitong damit na branded, merong small, medium, large. Welcome sa channel ko, guys. So, ang gagawin natin ngayon, as you can see on the title, gagawa tayo ng haul. At, meron lang akong 5 pieces na ipapakita sa inyo. And, let's get started. So, yung unang piece na ipapakita ko sa inyo is ito. At, nakuha ko ito sa, ito siya, Crissa, medium. Tapos, ito yung ano niya. Ito yung price niya. Naka-sale ito actually. So, yan. From 499.75, naging 350 pesos siya. At ito yung tsura niya. Shirt from Aero. Yan siya. Tapos kumuha rin ako ng isa pang blouse na may collar naman. Kasi kakulay siya. Medyo kakulay siya ng uniform namin. So, pwede ko itong gamitin na pang ano sa uniform, pamalit. So, yan. And, ano lang siya, simple lang, meron lang siyang detail na ganyan-ganyan. Tapos, naka-sale din to. So, look at the price, 599.75. Naging 300 na lang siya. From Abercrombie and Fitch yata to, A&F. So yan siya, simple lang din, pang casual. Yan, gustong gusto ko yung tela ng mga ganito kasi soft. Lastly, ito rin is from Crissa. Yung price niya is, ito na lang yung ano yung natira, yung sale price niya na 250 pesos. Guys, yung mga items na nakuha ko, 5 pieces lang siya na pinili ko. So, saan yung favorite ninyo? Kasi alam ko sa mga itong damit na branded, merong small, medium, large, extra large. Meron pa akong nakitang XXL. So, kung may nagustuhan kayo, I think pwede kayong pumunta sa store at kumuha kayo ng mga kung ano man yung gusto nyo na size. Basta, this is how it looks like pag ginamit mo.
And I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Have a nice day. Bye-bye!